Hello guys! Hapon na ako nag-vlog kasi alam niyo naman ang routine ko, pero medyo tanghali na rin ako nagising. And then guys, may nag-deliver sa atin na gamot. Ang iinom kong vitamins para sa lahat na multivitamins na insento. Adik ako sa hilong. Ngayon, hindi naman tayo pwede mag-kahit sa amin. Sa spa, wala ng spa. Ay, may spa ngayon, pero nakakatakot. Kaya, sa Lompas is live. Dalawang pang yes. Din ako na bumili ako ng juice. Bumili pala ako ng sa yung humidifier ko. Pang daw may scent naman ito sa bahay. Magkulog kasi santol na pala. Nagsantol na pala ngayon kasi bumili ako ng 2 kilo. 40 ang 1 kilo. So, 2.
Diyan ko siya nilagay sa malapit sa upuan ko para. And then, nandito yung juice niya na binili ko. And then, nandito yung alcohol yan. And then, nandito yung mga juice ko na tatlo. Ayan. With Mama Mary. Ayan guys, inikot-ikot ko lang yung battery niya. Ayan. Nag-open na naman. Ayan, dyan ko siya nilalagay kasi nandito sila Mama Mary. Ayan, para pagpatay ko ng ilaw. More ganyan. Patay ko ng ilaw. Ayan. Cute, diba? Then, may ilaw din dito sa aking ano. See? Para mabango. Mabango. Ang bahay. Kaya, ayan. Yan lang ako. And then, yung akin palang dito muna yun. Tapos, yung aking dapat air fry ko to eh. Kaso lang, pinakuluan ko lang siya with tawag doon with kaya mo yan girl, with patis, tapos kaya air fried, tapos ayun, okay na yan, pwede na ulamin. Tapos ito yung santo natin, mamaya kakainin natin. Wait lang, pahinga lang ako kasi kakain ko lang din. Ayan, and then ayan, tapos ko na hinugasan yung mga ano dyan, mga ayan, at dito lang ako nanonood ng TV. Kasi wala din naman gagawin. Inopen ko yung tawag ko doon, yung bintana, yung ano ko kasi ayaw pa mag-aircon kasi puro na ako aircon kaya parang yung skin ko sa aircon nag-ano na sobrang lamig na parang natuyo. Ganun. Ay, inom pala ako ng vitamins ko. Inumin ko pala ngayon is yung binili ko Naira. Paggabi, Naira. Naira. And, ano ba ang ano? Wait lang ha. Space, pwede mo itong dalhin, ganun. Tapos nandito sa lampas pala ilalagay ko naman dito sa tawag ko sa uluhan ng aking bed para pag mamaya gusto ko magsalumpas, maglalagay ako ng salumpas. And then ayan, Turkey drama nila. Tagalog, din siya, Tagalog na siya guys, pero Turkey siya. So guys, later na lang ha. Later lang konti kasi kakain ko lang din eh. Here we go guys. It's ayan, may asin ako para sa asin doon. At saka may tawag doon, vinegar ako. Vinegar kasi kakainin ko na ang santo.
pagkatapos ko ngayon kasi nagkakape ako. Kape is life. And then here may santol. May 9 pa tayo natira ng santol. Shot na tayo. Kami siya sweat. And then, nilagyan ko ulit ng tubig. Fire ko, ayan. Nilagyan ko siya ng tubig at saka oil ulit. And then, pinatay ko na pala yung ilaw dito. Ayan. Patay na yung ilaw dyan. Parang gusto ko mabawa ang naamoy ko. Habang nagkakape. Ganun. It's already 10 o'clock na ng umaga. At least maaga ako rin sa ngayon. Umaga na to sa akin, guys. Kape sa morning. Kape is life talaga pag morning, swear. Nawawala talaga yung anto ko. Nawawala yung tamad ko. Kaya guys, kape-kape din pag may time. Pang pagising sa mga katamaran natin, di ba? Sa buhay. Andito lang naman ako sa bahay namin. Sabay na. Pero nag-iisip ako ng gusto ko mag-business na nandito lang ako sa bahay. Gusto ko yung mag-business na nandito lang ako sa bahay. Nagtatanong-tanong ako kung anong dapat i-business. So, magkakaroon na ako and mag-iisip-isip kung anong gusto kong business kasi syempre alam niyo na tawag dun alam niyo na pandemic din kaya puro labas yung pera, walang papasok kaya syempre nag-iisip-isip na kasi mahirap na maubusan kaya naka-ready ka lahat, ready mo lang lahat. And then natapos na ito, routine ko dito sa bahay, linis. Konti lang naman yung linis dito. And then di pa naman ako magluto kaya di ako kumain. So magtatapon pala ako ng basura sa labas. Sa baba. Tapon ng basura sa baba. And then guys, nagluto ako ng adobo na wings. Masarap yan. Papatayuin lang natin konti. Para krapsa. Tapos, here may sinaing kasi gutom na ako. And then, magpiprito din ako ng egg. Dalawa for me. Egg. Dalawa. Kasi, wala lang. Pilit ko lang kumain ng egg. Ito na yung pala. Yung kakainin ko. Ito yung tawag ko. Adobong wings. Meron pa natin na marami. And then, nilagyan ko lang sa bawo yung aking kanin. Ito na lang inaantay para ready to eat. Morning and tanghali. Pang dalawahan na to. Ay, dalawang kainan na to. Kaya, ayan, ang daming rice. And then, dalawang egg. And then, adobong wings. Ayan, guys. Ayan, guys. Inom na ako na may school. Nagbihis na ako, nakaligo na ako. Welcome back to my channel! So, punta tayo sa bahay ng friend ko. Kasi, wala lang. Daw kami dun kainan. Magkain. Ayan daw kami. And then, nakaligo na ako. And then, ayan yung outfit ko. Wait lang. Naka-sandals, naka-pants lang. And then, yan. Yan lang. Ang aking outfit for today. Formal lang. And then may bag. Ito na yung iba. Dadaling ko. Cute naman, di ba? Ayan. Ayan.
sa kanya. Eto pala, si Miles yung sa bahay nila sa Bulacan, yung pinuntahan natin. Binibenta mo. Visit ka ga. Hindi mo halaman binibenta. 75,000. Ito naman yung halaman ni Kate na binibenta ni Miles. Ito naman si Kate. Hi, Kate. Tapos, mag-ihaw siya. Liempo. Ang cute naman ang ihawan nyo, Kate. Ito yung bahay nila. Ayan, dami niyang halaman, oh. Kasi ang mahal na daw ng alugbate. Ayan. Nang dahil sa lockdown, nagtanim siya. Ayan. Then, ayan, nagtutuga kami ng iced tea. At eto, nag-i-emote. Hindi ko alam kung ini-emote niyan. Bakit? Ala, iced tea. Iced tea. Hi guys, I'm here na sa bahay. At napagod ako. Kasi, medyo tipsy konti. At least nakauwi.